Ayan na guys, ayan na yung saba na saging na gamitin natin, na lutuin natin bananacue. Lutuin natin bananacue yan. Ayan na din yung stick, banana stick. Ayan na din yung ating brown sugar. Brown sugar. Ayan na natin yung mantika guys. Okay guys, balatan na natin yung ating saging para natin na lulutuin. Naglagay na ako ng konting asukal dyan. Hindi ko lang nauna ng video. Pero magdadag pa ako ng asukal dyan guys kasi medyo kulang pa yung asukal. Binandahan ko lang paglagay ng asukal guys para hindi masyadong madami yung asukal. Kasi depende na din sa inyo kung makadami yung asukal. Pero sa akin, konti lang kasi minsan kasi yung papa ko kumakain kahit bawal sa kanya. Pagkita niya nagluto ako.
Guys, ready for it na guys. And thank you sa inyong panonood guys, and hope you enjoy watching. Thank you for watching guys. Kung hindi ka pa subscribe sa channel ko, please like and subscribe to my channel, and please click the notification bell para maging updated kayo sa bagong videos ko. Okay guys, thank you sa inyong panonood guys. Naway hindi kayo magsawa sa pag-support sa channel ko. Thank you guys sa inyong support.